Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Mr. DIY sa marathon. So, pauwi na tayo from Mr. DIY at maghanap naman tayo ng ating lunch for today. Gusto ko talagang mag-tricycle kasi mainit, but then wala akong makita. So, lakad ko lang. I don't mind walking naman, pero pag ganito kainit mga sis, sayang skincare. Konti na lang, lapit na tayo. Dalawa mo na pala, kuya. Dalawa, may asin. Isang rice po. Take. Magkano po, ate? 7. Meron tayong pork chop and then rice. Nabili ko lang yan for only 70 pesos. Diba? Hindi na masama. And then, syempre, nabili ko rin kanina na pineapple. I so love it talaga. So, nakaligo na ako and I don't mind walking naman talaga within the area kasi sobrang na-enjoy kong maglakad. But then, sayang yung skincare natin kung talaga namang kasagsagan ng kainitan ng araw. So, nakaligo na ako and I'm going to eat. Yung nabili ko kanina for only 70 pesos. Nakabili na ako ng isang meal. Meron na akong ulam, which is ito yung pork chop and then itong rice. Tapos nakabili pa ako ng 25 pesos ang isa. Sobrang dami ng serving nitong pineapple dun kay kuya. Dapat doon ako bibili sa ABS kasi may karinderya din doon sa may tapat. Kaso, blockbuster kanina, hindi ko alam. Ba't ang daming tao? So, nalipat ako doon sa isa. So, let's eat. Dapat pala nag-umbrella ako pag lumalabas. Like ko nalilito. Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Hindi naman tayo nagpabudol sa Mr. DIY. Ito lang mga napamili ko. This one, yung duster. You know, kailangan natin yun sa paglinis. And then, ito, this is such a cutie. Oh, flower siya na pang-clam. So, sa mga panahon pawisan tayo. Magkano ba to? Parang this one yata is
29 pesos. Ito, 59 pesos. And then, bumili na ako ng lint roller refill. Syempre, sa refill na lang tayo para makatipid. 69 pesos ata. Or 59. And kailangan ko to for my work correction tape. 29 pesos. Ayan, ito naman kailangan ko rin to. Pang kitchen scissor, 59 pesos. Ito yung dinayo ko din. And, dustbin na maliit. Such a cutie. 129 pesos. Ito ang dust. So, ayun lang. Hindi naman tayo nagpabudol kahit na maraming kabudol-budol. Parang Japan homes din yun eh. Hindi mo sila kailangan. Pero pagdating doon mo marirealize na kailangan mo pala sila. Sana all kinakailangan. Char! Anyway, ano bang kailangan natin gawin? Naisip ko lang dahil wala naman ako gagawin today. Today is a chill day. As always. Wow, sana nga as always, no? Pero naisip ko lang gumawa ng simple snack habang ako ay magki-K-drama. So, join me. Ito yung yung pag gusto mo maging strong and independent woman, pero yung pagbubukas lang ng ganito, parang hirap na hirap ka pa. Wait, talsik. Oh. So, i-mix lang natin lahat ng ingredients. Meron tayong corn, nag-isip. So, imimix lang natin lahat ng ingredients. Hey, I think you're cute. Can I hit you up on Instagram? 'Cause you are the only thing I'm thinking of. And I can't stop missing you. And I works out, but even if we talked, I wouldn't know. And then, mix lang natin sila all together. Kung feeling ko nga, kulang pa siya ng cheese and mayo. Medyo mainit pa siya. Ang harap. Actually, bali ako ng chips. Dapat hindi na masyadong malasa. Because cheese is salty. Ay! Cheese is maalat na. So, maalat pa yung chips ko. Pero sarap. Actually, parang pwede nga rin siyang ilagay sa feeling ko, like, mga skyflakes, ganyan. Perfect din siya, kahit hindi sa chips. Toasted bread. Oo, parang curry. Maraming salamat po, and that's about it for today's video. I'm Vanessa, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please naman mag-subscribe ka na, hit the notification bell button, mag-comment ka na rin at mag-thumbs up. Magkita-kita mo ulit tayo next week, and always remember to smile ka lang always. Ulit-ulit yung always. At lagi nyo lang pong tatandaan, smile ka lang always. Bye! Just thinking of the words I